Ayaw ko yung drugs. Mamamatay ka talaga dito, putang ina mo. Magpalayo ka. Jeffrey! Sir, pakiulit niya. Jeffrey! Lumabas ka dyan! Nakakaya ka! Dami namin dito mga kapitbahay mo. Isa kang salot, isa kang user, isa kang pusher. Lumabas ka dyan! Harapin mo kami! Kasama namin ang kapulisyan, mahiya ka! Wala po raw dito ngayon. Papakiusap po natin, dumagpa po sa barangay. Kakat na lang, Pagpili po sa barangay, bukas ng umaga, alas 9. Re-inform lang sila. Pero sabihin natin yung programa. Walang bahala itong ating nakatadol po. Bigyan natin ng importansya itong paglalakad namin ito. Sige po, magandang hapon. Magandang hapon po. Sa taga-Sitio na po ito. Pagbibigay alam ko lang po na mayroon tayong programa na balik loob o balik sigra program na ginagawa ng ating gobyerno. Lalong-lalo na po ng ating Presidente Duterte at mga lokal na pamahalaan dito, pangunguna ng ating Mayor, si Mayor Hermar. Binibigyan po namin kayo ng pagkakataong sumuko para magbagong buhay. Napakagandang programa po nito. Ito po yung balik loob program na kung saan bibigyan kayo ng tsansa na mabuhay muli. Magbagong buhay muli, hindi po mabuhay muli. So, binibigyan kita Jeffrey ng 2 weeks para sumuko. So sana i-avail mo yung programang to, napakaganda. Nakikiusap ako sa iyo, kumakato kami sa iyong pintuan na sana ay avail mo ang programang to. Maraming salamat po at magandang hapon. Ano na po, mga kasama? Hindi ito sarsalawasaw. Hindi kami nagsasalawasaw dito. Pagkakit nyayo, ginagawa namin to for your own sake. Hindi sa amin. Ayaw namin gamitin ang kamay na bakal. Huwag nyo nang antayin ang marching order ng taas na sila pupunta dito. Para kinyayo na doon. Pag sila pumunta dito, pinagdadakip kayo sa bahay nyo. Ewan ko na lang. Yun yung double barrel. Hook or by crook. Kukunin at kukunin kayo. So, mali yung isang salawasaw deta. No talaga nga na-submit yun, bagbagi yun ito, nga user kayo lang. Please lang. Seryosohan to. Hindi rin kami nagpipiro. Hindi yung porket, baga ni Kapitan Kinyayo, napan kayo amin tuwin. Once na may monitor ako maya-maya, pag nagpa-monitor ako, pasensyahan tayo. Bilang kapitan siya ng barangay nyo, siya ang chairman din ng Barangay Anday Drug Abuse Council sa barangay nyo. Hindi lang siya chairman ng barangay nyo, chairman din siya ng BADAC. Overall, chairman siya ng barangay nyo. Isuta, nagmi-meeting kami di Kalman, nadamag yun, di naramin yun. Di ba nadamag di siguro. At least, thank you. Pa-thank you na ka na kayo. Submit yun, pagbagi yun ito, na voluntary surrendered. Kaysa yung kahapon, pinuntahan ka namin sila doon sa bahay nila. So tayo magpapagdi nyayo, pati kayo puting. No, sino ba iti ang muyo? Iitid ko ito listakan ni Kapitan. Ano sino dito yawan dyan, nga ang muyo, ibagayo. Kasano tayo nga, paano natin masugpo to kung hindi naman kayo na magiging ayos namin dyan, eye and ears. Na kayo ti mangibaga kanya, mangi-report, sir. Apa yung gusto yun? Huwag mo tinagan na. Diba no? Lang nagsita, pinabayaan mo yung kinabukasan. Pagkaganyan, di ka sila nagkulang, ibinigay ang iyong kailangan. Pag bumagsak ka sa kalukuhan,
kaya ka. Lagi kang naglalasing, magulang mo'y di pinapansin. Nais ka naman nilang iyong kabutihan. Magbago ka, magbago ka, magbago ka, magbago ka. Kung lalaki kang ganyan, ika'y walang pupuntahan. Baka umabot ka hanggang sa kulungan. Mag-isip ka. Di ka ba naaawa sa iyong mahal na ama't ina? Nadidilang na nilang mga araw. Mag-isip ka. Magbago ka, magbago ka, magbago ka. Nang di na magsisi sa huli. Ay, butan, sir. Among gipangita si Sano o si Pulting. Pulting. Sano, wala yun sino? Ikulong. Ako hipis atong Pulisan Dre. Labi karon kauban nato ang barangay na diri si dating kapitan ninyo. Ang team sa inyong barangay sa inyong banda. Yan nato ang tanong. Naapod tayo sa CBN. Kaninga programa mao ni ang gipahingusgan sa kapulisan karon sa para atong mga tao nga nalimpigit sa droga. So isa isa ka sa among listahan o ang imong anak ana dito. So base sa among impormasyon na kay mga activities sa droga kana siya na-validate po na siya through sa among barangay informant o sa ato ang police intelligence. So karon ang una-una namang requirement nato para mag-surrender is kung ang kunon nimo dili. Wala siya problema kung dili nimo ang kunon, wala siya problema kung dili ka mag-surrender. Basta kaning among effort, maghatag mi og chance. Kasi sa karon nga panahon, sa tanan munisipyo, tanan lugar diri sa naso, nagbihok og ingunani. Karon wala kay laing opsyon. Wala mo laing opsyon kundi mag-surrender or ma-open yung tanggit mo. Nga musapot ka. Unang pangutana, imo bang giangkon na makay-reaction ka ganina? Ingon ka nga wala ka nalambigin sa droga. So, unsa may plano nimo sa karon? Voluntary surrender ko. Kabagong buhay. Asa man nimo anak? Pulting! Ha? Isa sa requirements sa pag-angkon. No. Kay dili man ato na siya maproseso kung ikaw mismo sa imong kaugalingon dili mo angkon nga naa kay binuhatan ani sa illegal nga droga. Kunya ako na lang po di pahibalo sa inyo ha nga ang atong proseso sa voluntary surrender taas-taas baya na siya na proseso. Diha magud namo tan-awon ang sinseridad sa usa ka tawo nga ni volunteer. No? Taas na siya ang proseso. Pero, ali, dari, apat si mo papa. Sa pangalan mo? Nakabuhong ka sa istorya ng kanila. So, kamong mag-amahan, naamo sa among listahan, naamo sa among watchlist. Kung inyong consider na among watchlist,
niagi na siya o pumagi nga kung asa dili gyud na mahimo nga nagtumutumo rami na mga validations nga gibuhatan na mao na nga naami karon tungod ani nga programa sa Uplan Tukhang nga tagaan mo og chance tuktukon mo hangyoon mo nga kung unta pwede mo surrender na lang mo no ang unang requirement sa pag-surrender kung ang kuno ninyo ang maong paggamit sa droga. Ikaw, imo bang giangkon? Ang imong amahan, giangkon naman. Ha? Niundang na mo? Terus Apa election ni sekarang ini? Presidente, aku Gloria apa mangku? Wala sa kong record, sir. Pero ang kuno na ako para masugod. Dili mo na anak, pinugos man na. Dili. Mura nahulog may anak o tutulong mo sa inyo ha. Dili, voluntary surrender ko. Kay gusto na mo, mapalag kung sincere mag-yun mo sa inyo pag-surrender. Dili, wala na siya problema. Inyo naman ang kutungod. Zero gig. So, mo na nga pa na, kung sincere mo sa inyong pag-surrender, muadto mo sa inyong barangay kapitan. Diha mo unang magpalista. Palista mo diha na may intention nga mag-voluntary surrender. Kaya para maalalayan mo sa barangay, dalahon mo nga to sa munisipyo. Pero na yan daw, sir. Karon dayon adlaw, wala na bukas. Wala na bukas, kaya ang bukas ani, wala na, operasyon na. So, kaisara na mo ni buhaton. Mauna nga akong ingon sa inyo ha, gusto na mo ma-establish ang sinseridad sa inyong pag-angkon o ang sinseridad sa inyong pag-desisyon nga mag-surrender. So, ana na siya ang istorya. So, ang kuan ani, ang saputan ani, padulong mo sa voluntary rehab. Willing ba mo? Taas ni siya nga proseso. Isa sa proseso ani, ang profiling ninyo, na ay mga interview nga among pagabuhaton. Diha sa interview among mabalaan sa inyong kooperasyon kung tinuod ba gyud nga nag-decide na mga mag-surrender. Pero ang main objective gyud ani, magparehab gyud mo. Kung sa plano ng gobyerno. Sige lang, tabangan man mo sa gobyerno. Wala na sa'yo problema. Ang importante, masave ninyo inyong kaugalingon. Kung saan na nato ng trabaho, kung pagkaugma, mga tuwad na lang mo diha. Diba? Sa prangka-prangka ng istorya. Hindi lang sa plano sa Kinahanglan alas 8 niya na amo dito. Makita mo niya dito. Sa munisipyo. Ipapacilitate mo sa barangay para maproseso mo. Muagi mo proseso. Ang akong kuan sa inyo ha, dili lang kami ang operating unit sa kaninga programa sa ato presidente. Local police lang kami. Pwede kung dili mumutuo sa amo, pwede mag-operate ang CIDG, pwede mag-operate ang province nga operative, ang region. Mas worse kung musunod na diri ang special team sa presidente, sa national headquarters. No? Wala, dili ako nalakot ha. Ako lang nang hatag ninyong idea kay para ma-establish gud ninyo. Maka-decide gud mo sa inyong kaugalingon. Wala man may kadaganan ron. Wala may kadaganan ron. Mato mo sa isa ka lugar, maogi hapoy gibuhat ni. Wala mo line option. Surrender or mamatay. Mana prangka-prangka ang istorya. So, nagsinapot ka. Asa man si madam? Kasi may asawa? Madam, mali. Nabatian mo ang desisyon sa imong bana, no? Sir. Maghinaot mi nga imong suportahan. Suportahan nimo or basin isaport ka. Ha? Ano ka na lang ko?
imong anak, imong bana. Alalayan nimo hangtod mahuman ang proseso sa aniyang voluntary surrender. Gusto man ka ninyo maklear inyong pangalan. No? Nagtrabaho ganit no kay para mabuhi, di ba? Yan na nga istorya ha, prank na prank ka ta. Kung mag-usa man ka diha magtrabaho ka, kung wala ka ni surrender karon, naa ka sa amo ang watch list. No, alalay lang madam. Ha, kinahanglan alas 8 na amo dito. O, sige.